Eto na, titignan natin yung first level muna. Ayan. Gora na tayo. Tignan natin. So, tingnan nyo, medyo ang bilis ng progress from the last visit, O, sabagay, ilang linggo na rin naman ang nakaraan. O, ayan na yung bakod. Ayan na yung kabuuan ng first level muna. For now, tingnan natin yung taas. Hello mga kakuda! Welcome to another episode of Kuda TV! And now, we're at vlog number 4 para sa house construction na ito! This is so exciting! Tingnan nyo, meron na siyang second floor. So ayan, pwede na natin siyang pasukin at para ma-check kung ano na yung mga naging progress from the last visit. Vlog number 3 and we're now at vlog number 4. Nakaka-excite. Come on, let's go inside. So eto na, dadaan tayo dun sa gilid. From the last visit, ano yan, mababa pa lang, tinatayo pa lang yung pader. Pero tingnan nyo naman, ano na siya, tapos na first level pala. O ayan, pak. Tingnan natin siya banda dun naman sa likod. Tingnan natin. Hi! So, eto na. Titignan natin yung first level muna. Ayan. Gora na tayo. Tignan natin. So, tingnan nyo, medyo ang bilis ng progress from the last visit, O, sabagay, ilang linggo na rin naman ang nakaraan. O, ayan na yung bakod. Ayan na yung kabuuan ng first level muna. For now, tingnan natin yung taas. Ayan naman yung taas. Nakaka-excite. Oh, pak. Ayan, baka sa susunod na visit nito may pabubong na to. Oh, pak. Ayan yung from the likod mismo. Ayan yung gilid kung saan tayo pumasok. Ayan yung likod. Oh, ayan. Ayan na yung overlooking banda dun, Ortigas skyline yan or Makati or BGC skyline. Oh, pak! Naku! Naku, unti-unti na nagkakaporma yung bahay. Ayan, yung walls for the second floor, naka-up na din. Nakaka-excite. Naku, abangan nyo tong vlog series na to, mga kakuda. Kasi talagang, ay nako, sinasabi ko sa inyo yung end result nitong bahay na to. Ito ay isang nagmamagandang bahay. Ayan, in fairness, ayan, Kita niyo naman yung laki, di ba? Sana all. Ang ganda, nakaka-excite na talaga. Madaming surprises ng bahay na to. Yung isang surprise na hindi ko mabanggit from the very start. Sa reveal na lang yun. Kasi talagang nakaka-excite yun. Ayan, tignan pa natin dyan. Ayan na yung sa bandang likod kung nasan yung surprise. Ayan. Talaga naman pag sa susunod na vlog na to, kabog na to. Ayan, dyan na muna mga kakuda. Thank you for watching. Bye!